Agbiag DSI. Siya si 61892. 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 Agbiag DSI. Confederation of Ilocano Association Incorporated. Samahang Ilokano sa pangunggunan ng aming municipal chairman Raymond Peredo ng Sasi 61892. Municipality of Bantay, Province of Ilocos Sur. Makakaiba man, isa lang ang sinisigaw. Agbiag DSI at patiran para sa bayan. Disiplina at respeto sa bawat kamay. Paglilingkod at serbisyo sa komunidad. Bayanihan sa kapwa sa oras ng kagipitan. No critical na sitwasyon. Halina at magkais at magsama-sama para sa charity ride for a cause. At isigaw Agbiag DSI. Agbiag DSI, Agbiag DSI. Siya si 61892. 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 Agbiag DSI. Confederation of Ilocano Association Incorporated. Samahang Ilokano sa pangunggunan ng aming municipal chairman Raymond Peredo ng Sasi 61892. Municipality of Bantay, Province of Ilocos Sur. Makakaiba man, isa lang ang sinisigaw. Agbiag DSI at patiran para sa bayan. Disiplina at respeto sa bawat kamay. Paglilingkod at serbisyo sa komunidad. Bayanihan sa kapwa sa oras ng kagipitan. No critical na sitwasyon. Halina at magkais at magsama-sama para sa charity ride for a cause. At isigaw Agbiag DSI.